Yo, kung ang face shield para sa naong, kung ang face mask para sa baba. aw, niya, ang napkin para sa mana. Dong, wait lang siya. Dong, Man. ang napkin. Para sa bilat. Soringan na Gago! para saan Datakuti sa bedidada Nga nakira sa mo jamburu Dengan na pepasangan baru Gago! Patingala ko sa module ba? Patingala po ang teacher ka. Ganong ka pareha may cancer? Bubo, pareha ko. Question. Yan na barasan Datakuti sa bedidada Nga nakira sa mo jamburu Dengan na pepasangan baru Yo, kung ang facial para sa naong. Ay. Ay, ay. Yo, kung ang facial para sa naong, o ang face mask, Para sa baba. unya, ang napkin, para sa mana. Dong. Para sa bilat. Yo, Ala, ay kong kapilag. sige, balik. Balik, TikTok. Sa manoy. Ang napkin. Para sa bilat. Ah.